Kumusta mga kaibigan, ang vlog natin ngayon ay mag-unbox po tayo ng finger sleeve remote sweat and water for smartphones games, pero bago ko simulan, wag nyo po sanang kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Let's go! Wala po akong extrang smartphone, kaya magnifying glass na lang po ginamit kong pamalit para masubukan kung ano pakiramdam habang ginagamit. Masarap siya gamitin bukod sa pagsolo niya ng pawis sa daliri mo para hindi mabasa ang screen. Ang dulas pa niya sa screen, hindi katulad kapag walang nakalagay, medyo magaspang siya. Huwag niyo po sanang kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat mga kaibigan.